sa kauna-unahang presidential debate na inorganisa ng SMNI, Ano ang Quad, na magtanong si UP Professor Clarita Carlos. So my first question will be within the rubric of these issue areas. If the Quad were to become a collective security alliance, you as our country's chief architect of our foreign policy, are you going to make the Philippines as a member of the Quad? Why and why not? Ang Quad o ang tinatawag na Quadrilateral Security Dialogue ay isang informal na strategic forum. Unang nakita ang mga miyembrong bansa noong 2007 na kinabibilangan ng 4 na bansa, ang United States of America, Australia, India at Japan. Ang pinakapangunahing layunin ng Quad ay makagawa ng libre, bukas at maigting na samahang seguridad sa Indo-Pacific region. Ito ay kinukonsiderang alyansa ng maritime democracies at ang forum na ito ay napapanatili ng mga meetings, semi-regular summits, pagpapalitan ng kuro-kuro at impormasyon at maging military drills ng mga miyembrong bansa. Paano nga ba ito nabuo? Noong 2007, si dating Japanese Prime Minister Shinzo Abe ang unang naghain ng idea sa pagbuo ng Quad. In fact, ang talagang pinagmulan nito ay matitrace back sa ebolusyon ng Exercise Malabar at sa nakakalunos na 2004 tsunami nang ang India ay magsagawa ng rescue operation sa kanilang bansa at sa mga kalapit na bansa na kalaunay sinamahan ng US, Japan at Australia. Ngunit dahil dito, nag-issue ang China ng formal na diplomatic protest sa mga miyembro ng Quad. Umaklas ang Australia sa forum dahil sa political pressure na natatanggap nito mula sa Chinese government. Ngunit noong 2010, muling nagbalik ang enhanced military cooperation ng US at Australia at ang muling pagbalik nito sa naval exercises ng Quad. Noong 2017 naman ang opisyal na unang pag-uusap sa ilalim ng Quad na ginanap dito sa ating bansa. Ang pangunahing motibo ng Quad ay magkaroon ng mga estratehiyang mga rutang pangkaragatan sa Indo-Pacific region na walang mag-aambang military at impluwensyang politika. Isang estratehiya upang mabawasan ang pagpapalakas di umano ng presensya ng China sa rehiyon. Sa makatuwid, mukhang binuo ang forum na ito upang masupil ang patuloy na pag-angat ng China, mapaekonomiya man o sa hukbong sandatahan. March 2021 sa layuning magkaroon ng Indo-Pacific region na free, open, inclusive, anchored by democratic values and unconstrained by coercion. Hinost ni US President Joe Biden ang kauna-unahang Quad Summit in virtual format. Well, sa tanong ito ni Professor Clarita Carlos, narinig natin ang mga sagot ng presidential aspirants na kumasa sa hamon. Dapat lagi kasi may mga kasama tayo kung may mga hiharap tayo mga problema sa mundo. Kaya kailangan, kung may mga arrangements na ganyan, dapat pinapasok natin. The Philippines needs to retain an independent foreign policy, and in which case it needs to be able to dance between the two great powers. As we can maintain relationships with them, but not to join. However, because we need to be able to maintain that specific independent stance, we can relate with either one, the other one, but at the same time, we need to retain our independence and be able to sustain our own sovereignty. Thank you. I think any of these agreements we should, of course, encourage as long as it is very clear to us what is the advantage to the Philippines. What the professor just mentioned was she spoke about the great powers trying to carve out spheres of influence. I reject that model that I believe no longer applies in the geopolitics of the modern world. The old Cold War thinking. We have to apply our own way. And so it really would depend on what is inside, or what those agreements say that the Philippines what will be doing and what those other partners of ours will be doing for the Philippines. And once again, because we shouldn't think of the old Cold War system, we should always think in terms of the fine line that the Philippines has to tread in all our foreign policy decisions. Para sa akin talaga ay maiwasan yung lahat yung pakikipagkaisa dito sa mga malaking bansa sa daigdig na ang relasyon ay gagawin tayong parang pawn lang sa mga kanilang mga labanan. Ang aking naiisip talaga ay maging unaligned ang ating bansa
sa mga malaking kapitalistang bansa sa daigdig, tapusin yung ating military agreement sa US, yung Mutual Defense Treaty, yung BFA, yung EDCA, at pati yung relasyon natin sa China na dihadong-dihado tayo. Makipagkasundo lamang tayo doon sa mga bansa nagagalang sa ating mga karapatan, sa ating soberanya, sa ating territorial integrity, sa ating mga panuntunan. Nasa gitna nga naman ng katanungang ito ang bansang Pilipinas. Kung papanig ba tayo sa China o sa mga miyembro ng Quad? At ang solusyon sa usaping ito ay nakasalalay sa susunod na Pangulo ng bansa. Makikipag-alyansa ba tayo sa Quad Nations? O ano ang iyong panig sa isyong ito? I-comment mo lamang sa ibaba.